Ito ang paaralan ng mahigit 1,500 mag-aaral sa bayan ng Ibisan sa probinsya ng Capiz. Kilala ito sa pangalang Ibisan Elementary School or IES na isa sa pinakamalinis at pinakamagandang paaralan sa buong Region 6 Western Visayas. Matagumpay ang programang Wash in School or WINS sa paaralang ito. Isa sa maipagmamalaki ng IES ay ang paggawa ng low-cost liquid soap na pinangungunahan ng school pupil government dito. Ito ang pangunahing ginagamit na panghugas ng mga kamay ng mga mag-aaral nito. Nagtulong-tulong po kami ng mga kapwa ko SPD officer sa pag-produce ng liquid soap na ginagamit sa pag-hand wash ng mga schoolmates and teachers po namin. Bukod po sa napakadaling gawin ng liquid soap namin, mura po ang production cost nito. Laking tipid ng school namin. Halika, samahan niyo kami sa paggawa ng low-cost liquid soap namin. 1 kilo sodium lauryl ether sulfate, 1 kilo of salt as thickener, 300 ml linear alkyl benzene sulfonate as germ killer, 1 liter cocoa fatty alcohol sulfate, 120 ml antibac sodium benzoate that will function as stabilizer or preservative, 30 ml sand as odor remover, color and 18 liter water. Pour 1 kilo of sodium lauryl ether sulfate. add salt and mix. Mix until milky solution is produced. And liters of water gradually. add 330 ml linear alkyl benzene sulfonate, Liters cocoa fatty alcohol sulfate. 20 ml antibacterial. Add color. add scent and mix. Wait until all bubbles subside before packing it. It will take more or less an hour to settle and will produce a clear mixture. Mga kabataan!